Magandang araw po sa inyong lahat. Ngayon po ay day off ko po. Kaya wala namang pong magawa. Gawa ng hindi po kami lumabas. Hindi po kami pumunta sa range. Naisipan ko lang gumawa ng Naisipan ko na lang gumawa ng additional na target plate. Pull-in target para sa range din. At ito gagawin natin. Tabasin natin yung yero na yan. At gagawa tayo ng ganitong style. Mayroon tayong sample dito. Ganito gagawin natin. Ayan. Ginawa na pinutol ko na to kanina. Yan yung dagdag. Kaya gawin na natin. Stand muna natin tong Ito pala yung ginagamit kong mag-exercise. Ayan. Bali itong bilog na to. Itong bilog na to, isa 4 inches ang lapad. Kaya lalagyan lang natin siya ng malit na stand na ganyan. Para pagka pinatay yung ganyan. Kasi ang design nito ay mayroon siyang magnet dito. Para didikit dun sa pinaka-stand niyang ganyan. May magnet. Matigas kasi nakabaluktot to eh. Kaya mahirap. Pero uunatin natin yan mamaya. Gugupitin na natin. Mas madali na siyang gupitin ngayon kaysa kanina. Ang kapal ng yero natin 16 gauge siguro, ay 12 gauge siguro to. Schedule 12 kumbaga. Yung kapal ng yero. Tama-tama lang sa mga airsoft. Hindi siya mayuyupi. May ginawa na akong ganito mga 5. Kaya sasaktuhin lang na dagdagan na natin para magamit natin sa pagpa-practice.
I-grind pa naman natin tong gilid-gilid dito. Kasi matalim siya eh. Gawa tayo ng 10. Sampu lahat. So, maraming salamat po sa inyong tagang panunood. Walang sawang panunood.